mga moms! Good day! So, impake time again. So, ulit-ulit ko lang sa inyo i-share kung paano ko mag-impake at kung ano yung mga dadalhin namin during our travel, our out-of-town shows. Pag may mga out-of-town shows, kami libre. So, first things first, inuuna ko yung aming costume o yung damit na susuotin namin. So, for me, I have here this is originally from Brenda. May ganito rin ako na kulay cream. O, akala ko nakita niyo na siya. So, since si Brenda kasi is naka-white, all white siya, kami ni Gwen naman ang magbablock. By the way, kasama namin si Gwen sa aming show sa Bacolod pala to. Sa Bacolod, sa Taboso. So, doon kami papunta. No? Taboso, Bacolod. So, from here, aalis kami ng May 8 ng 5:30 ng hapon. So, kinabukasan na ng morning ang dating namin dyan sa port nila. So, ganon. Yun yung magiging travel namin. Then, after the show, babalik na rin kami, pabalik dito sa Cagayan de Oro. Kasi nga, May 12 is election day. So, kailangan din makaboto ni Gwen. Ako naman, hindi ako boboto this year. For some reason, nagpa-transfer ako bilang voter sa Antipolo. Ewan ko bakit wala pa yung ID ko, wala pa akong update kung nasan na, kung may presinto na ba ako or whatsoever. So, wala pa. Kaya hindi din muna ako boboto this year for senatorial candidates. So, maybe pati December, I don't know kung sa December, baka lumabas na siya kasi barangay na siya. Okay, then ayun, so kailangan din makabalik din ni Brenda kasi she's really planning na sana after the election makapunta kami ng City Hall kasi gustong niya talaga mag City Hall. Right after what Ann Curtis what happened to her, sobrang nag-viral siya sa City Hall. So gusto rin talaga namin ma-explore ang City Hall. Actually, bago pa yan, gusto na namin noon pa pumunta. Nung nagpunta kami ng Dakar, gusto na talaga namin mag-City Hall. Kaya lang, since mas malapit na, di ba malapit na nga doon. Since may mga, may mga compromise project and events pa siya, hindi muna kami tumuloy. So ngayon, baka ito na yung i-schedule namin para sa kanyang event. Then, sa May 16, 17, we will be in Bohol naman. So, included pa rin kasama na ba included si Gwen, ako, si Brenda, ikaw, Britney, at saka sino pa asama pa si Walmar? Yun. So anyway, abangan nyo na lang kung sino-sino yung mama kakasama sa Bohol kasi mabilis na naman makabili ng ticket. If ever gusto nila si mama going to Bohol, and that will be in Hagna. Sa Hagna, Bohol yan. So yan yung mga abangan nyo yung coming name. So since magtatag-ulan na, buti at least kahit paano may mga event tayo. Abangan nyo po itong outfit na susukin ko. Ayan. Yung susukin ko sa Bohol. So, ito ang susukin ni Brenda, yung white. Hindi ko man ipapakita para surprise. Abangan ninyo kung ano magiging look niya. Then, ipapalitas ko pa kasi yung palda na terno niya kasi masyadong mahaba. So, abangan ninyo. Paano ko pa siya? Papaiksian ko pa ng onte. Then, ito yung isa pang option na damit ko. So, most of the time, ako talaga, hanggat maaari, unless sa pagdesisyon na ito na yung concept natin o ito yung motive natin, yun yung outfit. Pero pag hindi, nagdadala ko ng extra. If ever lang. Ayan. So most of the time, ganyan talaga. Nagdadala ko ng extra. Siyempre, hindi mawawala ang stockings. Hindi naman tayo kakinisan. So at least kahit paano, dapat natatakpan natin yan. So let's see kung magagamit ko siya doon. Pero I think magagamit ko. Yes na yes.
Okay, then after that, yung aking heels. So si Brenda, as of now, nandun siya ngayon sa likod at nagbubungkal ng mga kanyang kalupaan. No? Busy pa siya. And what happened is, hindi ko pa alam kung yung lower boots o yung high boots yung gagamitin niya. Depende pa rin sa kanya. Actually, most of the time, madalas lang talaga siya. Pero sa damit, ako yung nagko-conceptualize kung ano yung susukin namin for the said event. Ay, andito na yung wig niya, yung buhok niya. Tapos, yung aking palang boots, kailangan ko may lagay. Yan. Ay, magpatuloy mo. Alay, pas. Hinahanap ko yung ano. Ay, sino yun? Kasi yung isang wig ay nasaan? So, ayun. Ito, nilagayan to. Actually. So, pinagsasama-sama ko dito sa other side, yung mga costume. Then, dito naman sa kabila is yung mga pambahay o yung panlakad, yung susukin namin along the way at saka pabalik. Ay, kapas. So, we have underwear for boxer, for bread. Ano na po? So, I have my underwear, my Lucky Red underwear. Yan ang tawag ko sa kanya. Nakakaya naman. Pero it's a lucky color for me. For me lang naman. Sana lucky red. So, makamalamig. So, nagdala ko ng sweatshirt or medyo makapal-kapal na long sleeve. So, makamalamig ko sa tutulugan namin o doon sa biyahe namin. Siyempre, hindi mawawala dyan ang towel para sa aming show. So, para may pamunas kami. Brenda's short, maong. Hindi ito yung favorite niya, ha? But, yung towels. Kasi kapag nasa stage, kung napapanood nyo po madalas yung mga videos namin during performances namin, grabe yung paglalapot, yung pagpapawis namin. Yes. On the other side, gloves. So, pinipiterno-terno ko na, isama ko na yung kanyang boxer para isang suotan lang siya. Isang kukaan lang siya. Ay! Ang tagal ko yung fold. Ganito rin ba kayo mag-impake mga ma'am? Kasi kung wala kayong, kung hindi naman maliit ang gamit nyo, okay lang din naman. Basta, si-segregate nyo lang siya. Base sa, kung ano yung sa tingin nyo una nyo gagamitin or una nyo susutin. Dala na rin ako ng extra box or ng extra undies nito, if ever. Alpas, Ben. Baka Alpas. siya'y mabasa. Alpas, Ben. Alpas. And the girdle. I think this is mine. This is the largest size. So other remaining what do you call this? Other remaining clothes o dadahin namin to be followed na lang later pagkatapos po mag-ano. Yeah. Siyempre, sa bawat show namin, hindi mawala yung kanyang makeup remover. Kasi lagi ito yung nahanap niya. Mas gusto niya ito. At yung aking wig na susunod. Kailangan may bulak. Ready. So, that's all for now. Andito na rin yung aming makeup kit. Naka-ready na rin. So,
mamaya yung ibang kulang pa is ihabol na lang natin ilagay ever. So hindi mo na natin siya for the meantime. And para sa lahat ng ating mga masugid na mga followers, magkita-kita po tayo dyan sa Taboso, Bacolod, Negros Occidental. Yes! See ya! Bye-bye!